guys, kukuha kami ngayon ng pugita. Sama ko si Bossing, si Sagao. Rogelio, si Victor guys. Nagamit kami ngayon ng pana. Ito. Tapos ito, pangkawit guys, ganun. Ganito yung ano, mga antiparang. Stay tuned guys. Ito guys, yung tinatawag na yapaker. Yapak. Ganyan yung yapak ng malaking tao guys. Oh, mas malaki. Ganyan yung isa. Oh, mas maliit. Dadak ko man dari kinigiturid. Na? Dadak ko man dibagi dan. Dadakal yung bahay din. Dadak ko la. Sponsor ng ano guys, ng sweater guys. Oh, tignan nyo. Day. Ha? Andun na yung mga kasama guys. Ang bilis nila guys. Pinagatuntong pa nga kastan eh. Lagi to eh. Nagad ado. Tumtum pa kaya nagitam tatay.
Pa-comment naman guys kung may nakakaalam nito. Ano kaya to? Ay, meron dito. Ayun po, ang dami guys. Ay, meron pa dun. Ang dami. Ano kaya to guys? Nakita ka ko dito. Dami na. Meron na naman. Meron na naman. Yan. Liit. Lah? Ay, nga makan. Hindi ka alam kita sa. Or nang mabakan ng masida.